400 na yan. Ayun, marami nag-like na. 5 watching. O, yun. Nakita na nila. 5 dami account ko yan. Gamer na gamer, ah. Oo. Yung isa dyan, nanay ko pa ata. Share lang natin ng share. Share the love. Mamimigay kami ng scrap. Ayun. Pero real talk, may pa, may mga t-shirt pa ng build right sa bahay. So, mamimigay tayo. Game na. Ay, live chat pa siya. Ay. Meron yan. Ayun o, live chat. Try nyo. Yo. Sabi ko, yo. Ito. Mas maganda kung tatlo, di ba? Ano no? Mas maganda kung makikita ng tatlo yung nagsasalita. Paano kaya natin gagawin yan? Nire-research ko pa kung paano. Tingnan natin. Teka, balik ako dito. Balik tayo dito. Habang nag-aantay tayo. Yun o. Hindi, ganun talaga. Parang nakalagay Hirap sa'yo. mag-edit. Ang tagal di ba? Usually, ang equation ko, yung siyempre, yung cut and, yung trimming, tatanggalin natin yung mga mali-mali. Tapos, after nun, nilalagay ko na yung mga plugins, yung mga kung ano yung gusto kong makita or ma-imagine ng tao sa sinasabi ko. Tapos sound effects. May equation pa Ha? May equation ka pa Oh, kaya ang dami yung basher Oo. Galit na galit sila Oo. Patola. Ako rin, patola din ako. Lalo doon sa isang matandang engineer. Ayan na. Ayan ako si Jan, si engineer Jan. Bakit wala akong nakikita? Doon sa sa engineer. Sa doon sa click mo yung live chat. Nagko-comment ba sila? Oo, ito may nag-comment ng isa. Ba't sa Pa-shoutout po mga idol. Ako si Jan. So shoutout ako si Jan. Ayun Ay. Wala, may ads. May ads na naman. Grabe yun Ayun check nga natin kung magkano yan. Oo nga bawat ba't ganun? open may ads Every 2 minutes ata may ads to Hindi, nilagay ko moderate lang Nako-control yan Yan Pasensya na, first time. Budol to, sir. Malakasan. Shout out kay ako si Jan. Vlogger din yun. Yan ba yung taga sa inyo rin? Taga sa inyo yun, di ba? Hindi, ewan ko taga saan. Pero nasa Guam yan Tama ba? Ayaw nga. Nasa Guam yan. Siya yung sa nag-interview ng mga workers. Oo, sa Guam. Galing nga rin yan. Oo. Galing nga sipag mag-edit. Sana all masipag. Kaya nga. Engineers, sumunod ka na dito. Sa iba ako, sana ma-approve na approve na ako kaso waiting list. Parang alam ko yan. Nakwento sa akin yan ni Aye. Nadali na kita dito. Gusto mo? Punta ka dito. Guide ka na. Nasa US magulang mo, di ba? Yun. Doon ako na-petition. Ay, kung wala ka. Sana all. How are you today, mate? Ay, hindi. Pala UK pala yun. Pag maano ako doon, McDo. Good morning, sir. 00 unleaded, sir.
Game na. O, 6. Ano ba, 6? 8. 8 na. 7 late sa akin. Yan, 9. 9 na, 9. Naglalala siya ata yung mga tao ngayon, kaya di Oo nga. Mga 8, Kami na lang ang dalin mo dyan. 5 minutes start tayo. Mapapanood naman nila to eh. Sure. O, yun, ganun na lang. Mhm. Para rin yung mga makikita na nag-uumpisa na tayo. Lalo tayo skip. Sige. Bago May- ka umalis, pasok mo muna akong subcon dyan. Boss Oyo. Ilan ang Oo nga, going project? Ilan ang going project mo sa sa Pilipinas, Engineer Yuri? 2. Yun o. Bahay o Grabe, malalaki? 2 maliit. Oo, bahay lang. Dati malalaki ngayon. Dati umaabot ng 100 million. Ngayon, puro na lang. 100,000 na lang. Grabe. Nagkaroon project, 100 million? Sa government ako dati. Oo, ayos. Mahirap daw maningil sa Oo nga. Secret. Ay. Bawal ba yun? Bawal. Hindi naman. Sakto lang. Pero parang yun nga na sa akin. Parang may sila. Gawin natin professional yung term. Meron silang lead time bago magbayad. So, kailangan mo lang daw antayin yung lead time ng release. kasi maraming signatory. Yung Ganun na lang. official and professional way to say it. Shout out, Meron ba ulit? Jared. Jared Lee, Jarapan or Harapan, kung ano man yan. Shoutout sa iyo. Meron kang yung sound effects. Yung Oo nga, no? Yung make some noise, mga ganun. yung ganun. Tingnan natin, pag naging maayos to. Ay, Supportahan niyo ako hanggang maging maayos to. DJ Andrew. Dami ads, dalawang ads lagi. Talaga ba? Ba't ganun? Baka ganun talaga YouTube. May ads ulit. Sorry ko. Ganun talaga. Mas maliit agad yung kita sa YouTube. Monetize ka naman, di ba? Malalaman natin yan. Oo, tingnan natin kung gaano kalaki. Hindi, mas magbo-boom to kapag yung di ba natapos yung pag-uusap natin. Ko siya. Isi-save ko, tapos kukuha ko ng mga lang, pang reels, ipopost ko sa Facebook. Para yung reels, kumikita rin sa Facebook. Sana all may ads on reels. Shout out, Ryan Ubando. Raymark Tapurnal. Shoutout sa inyo, magandang tanghali sa Pilipinas at magandang umaga sa amin ni Engineer Yuri. So, shoutout Raymark Tapurnal, Ryan Ubando, shoutout. Share nyo to, mamimigay kami ng libreng scrap galing kay Engineer Oyo. Libreng advice kay Engineer Yuri. Diba? This is Yuri, your buddy. Pero meron pa nga. Pero meron pa akong mga stock ng t-shirt ng Build Right. So, mamimigay tayo. Sino nagsulat ng minutes? Actually, kailangan namin ng document controller. So, baka pwede ka. So, in 1 minute, mag-start na kami.
stay tuned lang. So, magtanong na kayo mga gusto niyo itanong before kami nag-start o kung ano man. Di ba? Binawi ko na lang sa backdrop yung ano ko yung visual. Pangit ng camera ko Hindi Okay lang. Okay lang ba? Hmm. Raymark Taburnal. Ano yan Tanda ko yan, follower ko yan Taga-ano ko din yan taga-depensa ko din yan sa mga basher. May ano ko may mga... Follow ko sa akin, Raymark. Defenders. kung meron tayong pouring guard, meron tayong bashing guard. Madami yan sila. Shoutout sa inyo, mga bashing guards. Wala pala masyadong basher dito sa YouTube, ano? Meron din. Yung isa kong video na nag 200,000 views ata. Ay, hindi. Okay pala yun. Ano yun step by step ko para surplus preparation bago magbinil. So yun. Start na tayo. Alright. Tungkol sa ba ito? Okay. Start. Pakilala muna tayo. Pakilala muna tayo. So, una na ako. Mauna ka na. Ikaw ang host. I'm Engineer Andro. So, ako ay nandito ngayon sa Dubai at kilala nyo naman ako sa Facebook. So, meron din ako YouTube, which is this channel na to. At more on site engineer at QA/QC experience yung meron ako for the last almost 10 years. And my current position now is resident engineer / project manager. So, yun lang. Ito na, Engineer Yuri. So, this is Yuri Pascual. Maliit na negosyante lamang. Contractor. Design and build. Kaya kung may ipapadesign kayo, nagbibigay ako ng commission. Alright? Yan lang naman. Ang content ko, more on estimation and yun, more on estimation lang naman para makatulong tayo sa mga manggagawa at sa mga homeowners. Yun lang. And this is Yuri, your builder buddy. Yun. So, okay, Engineer Oyo. Hello everyone. I'm Engineer Oyo, aka your scrap engineer. My current position is PIC sa isang private company. And ano pa ba? Yun lang. Kung may mga gusto kayong pa-kontrato sa amin, message lang kayo sa page. Yun lang. So yun, mamili na lang kayo kung sino sa amin tatlo yung gusto nyong gumawa ng bahay nyo. Bakit gagawa ka na rin ba ng bahay? May katayap ako na team sa Pilipinas. So open din ako for design and build. So bahala na kayo kahit alin sa amin tatlo for sure. Maayos ang kalalabasan niyan kasi pinaghirapan namin yung kung ano yung meron kami. Lisensyado naman kami and we know the standards. So yun. sa anong to, video call namin na to or sa topic na to, pag-uusapan namin yung mga iba't ibang uri ng engineers. So ano yung role nila sa site, gaano sila kahalaga sa isang project. And then try namin i-tackle kung sino yung pinakamalaki sahod. So para sa mga bago or para sa mga gustong mag-change ng career. So it might be the reason kapag napanood nito. So ako na muna yung una. From isa-isa kami magsasabi ng insights namin bawat discipline. So it's more on kwentuhan lang, kaya nga siya kwentong inhinyero, 'di ba? Yung point of view naming mga engineers on a certain things na related sa engineering and construction. So ang unang-una sa listahan na babanggitin namin is yung mga common na iniisip ng mga tao na trabaho ng engineer, which is operations engineer. So operations engineer, merong site engineer, merong project engineer. So in my point of view at experience ko rin, so ito yung laging babad na babad sa site, ito yung laging nakakatanggap ng stress, laging puyat sa site, lalo na kapag may buhos. So kapag nag-uumpisa din yung mga site engineer, minsan akala natin parang foreman. Kasi
kailangan sa site engineer, hindi lang purong theory. Kailangan meron ka ding alam sa actual. So most likely, pag nag-umpisa ka, there's a point na parang mas mababa ka kaysa sa foreman. Pero okay lang yan. Kasama sa process yan. At through time, pag nahasa ka, rebar, formworks, concreting, mapopromote ka na mapopromote. Kumpara sa ibang discipline, yung site engineer, yung pinakamaraming promotion na natatanggap from site engineer, project engineer, construction manager, project manager. Yun pa isa, most likely, site engineer na nagiging construction manager. Ngayon, for disadvantage, ang isa sa naisip ko, yun nga, hirap ka, kumahina ang katawan mo, hindi ka tatagal. So, madalas umaayaw yung mga engineer kasi parang ang baba ng posisyon as site engineer. Tapos isa pa, dahil site engineer ka, most likely, hindi ka napapasama dun sa mga libre ng mga supplier, ng mga subcontractor pag nagpakain sa office. So, hindi ka nakakasama kasi madalas nasa labas ka. So, yun lang yung point of view ko. Sino-sunod? Baka may dadagdag ka. So, sa engineer Yuri na lang muna. Yung sa akin naman kasi, yun ang lowest form ng pagdating sa operations. Yung site engineer. Ako nag-start ako as site engineer. So bale, ang nangyayari, 2014, pagka-graduate ko, nagtrabaho na agad ako site engineer. Tapos nag-board exam rin ako. Ang salary ko lang noon is 10,000. Way back 2014. Minimum rate iyon sa construction that time. So hindi naniniwala yung iba nung pinost ko dito nung nag-start akong mag-vlog. Pinost ko talaga na 10,000. Yung mga construction workers hindi naniniwala. So kasi kapag ka site engineer, doon mo matututunan yung kalahatan, kumbaga. Kasi iyon yung basic eh. Kailangan mag-start ka sa basic. So nung nag-site engineer ako, dahil nga medyo may pangarap tayong konti, pinilit kong alamin with the right mentor. Yung mentor ko na PE or PIC, talagang tinutulungan naman ako na ma-develop yung mga skills na kailangan ko. And talagang kaming dalawa mismo yung nag-estimate. Talagang lahat inaaral namin. Estimate, yung mga rebars, yung mga process, yung methodologies, yan napaka-importante dahil diyan mo makikita yung standard. Pwedeng sa site engineer din yung niyan, matutunan mo sa site engineer. Yun nga lang, ang cons, talagang babad ka, talagang sobrang negro ko nun. Tapos mangangayayat ka dahil sa overtime. Kung mahilig ka sa overtime, talagang inaabot yung buhos hanggang 7 a.m. ng umaga, magi-start ng 7 p.m. matatapos ng 7 a.m. Kaya paldo-paldo pa rin kapag ikaw ay mahirap kagaya ko dati. Kasi ako dati hindi naman ako, medyo nakakaangat-angat ngayon. Pero ayun, dahil sa konting pagsusumikap, saka yun nga, yung right mentor kailangan mo. Kailangan meron kang good boss. Kasi kapag hindi maayos yung boss mo, panghihinaan ka lang din. Wala kang matututunan. Imbis na yung concentration mo bilang site engineer, nasa site, ang magiging concentration mo mapupunta sa emotional aspects imbis na nakafocus ka sa sa mental. So, yun lang. Talagang more on yung vital role na ito, yan ang pinaka-vital role sa akin, yung pagiging site engineer kasi dyan ako galing para maging contractor. Kasi you have to oversee yung project talaga and you have to think advance. Yun lang. So, yun. Engineer Royo. So, yun. As a site engineer, yan, para sa akin yun ang pinaka-importanteng position na dapat unang ma-experience ng isang civil engineer. Kasi diyan mo unang matututunan lahat-lahat ng mga dapat mong malaman sa construction. Kasi based sa experience ko, nung nag-uumpisa pa lang ako, sabi ko, ba't ganun? Sabi ko, dito sa construction, dito sa actual,
Hindi naman to tinuturo sa eskwelahan eh. Parang back to zero ka nung nagtrabaho ka. Hindi naman sobrang zero. Pero yung mga materials dati, hindi ko alam kung ano yung mga tawag diyan. 'Di ba? Hindi naman dinuturo talaga yun eh. More on computation tayo eh. So yan, para siguro sa mga bagong graduate or mga pasa sa as civil engineer, huwag kayo muna maghangad siguro ng malaking sahod or mataas na position. Yung tipong ay nung maarawan, ganun. Kasi sa totoo lang, being a site engineer, talaga yan ang pinaka-importante. Tapos katulad ng sinabi ni Engineer Yuri, na yun nga, maganda rin sana yung makahanap kayo ng magaling na mentor. Pero sa akin kasi, unfortunately, hindi ako nakaano nun. Nung nag-start pa lang ako. Kumbaga yung superior ko, parang hindi na ako nag-guide, ganun. Hindi naman yung parang spoon feed na turuan niya ako ng lahat. Yung talagang hindi ako na parang na-guide talaga na about sa kung ano dapat gawin sa site. So, ang ginagawa ko nun, as site engineer, talagang nagbababad ako sa site. Yung mga foreman, leadman, skilled workers, mga labor, lahat yan, pati safety officer namin, si Safety Aye. Doon ako lagi nagtatanong, sa kanila ako kumukuha ng mga knowledge. Hindi ko lang pinapalata sa kanila na wala akong alam. Pero sinisimplahan ko lang sila ng tanong kung ano ba yan, para saan ba yung mga bagay na yan. Ganon, ganon. Kaya yun din, tip ko rin siguro sa mga bagong engineer natin, huwag kayong mahiyang magtanong sa site. Tapos, ano pa ba? As site engineer din, yun nga, dahil nga hindi ako masyadong na-guide nung superior ko, noon, ang ginagawa ko noon is nag-enroll ako ng mga webinar na online. So, para mas matuto ako lalo. So, yun lang naman, as site engineer, dapat pagbabad ka lang lagi sa site, kahit mapuyat, kasi yung experience na makukuha mo dyan, tsaka yung kaalaman na makukuha mo, worth it talaga yan pag tumagal na. Yun lang. So yun. Ayos, ang ganda. Ang dami ko na agad na dami ko na agad na kita na pwede pang reels. So ayun, tama yung sinabi ng dalawa nating malulupit na engineer sa So as site engineer, maganda na may mentor ka. Napakasarap na pakiramdam noon na yung site engineer ka, may nag-guide sa'yo, di ba? Less mistake. Pero in a way, huwag niyong gawing excuse yan para hindi maging magaling sa site. As engineers, naka-design tayo or naka-prepare tayo para maging critical thinker o na problems na first time na experience or kahit yung ibang tao hindi pa na-experience. Problem solver tayo, especially mga site engineer kasi execution yan eh. Lahat ng knowledges or concept, principles ng engineering sa site yan na-execute. So, kung merong challenges sa site, walang nagtuturo sa'yo or meron kong nagtuturo sa'yo as a PIC, kailangan alam natin gawa natin ng paraan. Mag-improvise tayo in a way na hindi nako-compromise yung standard tsaka yung engineering principle. So, yun. Kung gusto niyo maging problem solver, the best way to be is a site engineer. Tsaka tama din yung sinabi nila, dapat mag-start tayo as site engineer. Although ako personally, mas gusto ko yung QA/QC. So, mamaya pag sa QA/QC, natin yan, explain natin yan, takal natin yan. Pero bago ka maging QA/QC, napakahalaga na maalam ka mag-site engineer. Actually, kahit sa ang discipline ng engineering na itatakal namin mamaya, maganda na mag-site engineer ka muna. Mas madali yung trabaho kapag nag-site engineer ka muna. So, yun lang yung dadagdag ko. Next, discipline tayo. Or kung meron bang mga comments dyan na so wala pa naman. Ayun, may bago. Joke Redem Alferez. Shout out sa'yo. Paano po mag-scrap? So, feeling ko si Engineer Reginald Akasio or Engineer yung makakasagat noon. Bakit wala ako nababasang comment? O baka ako comment lang. Huwag mo sundin yung cutting list para marami kang scrap. Yun. Pag
Pag kailangan mo 7.5, doon ako kumuha sa 12. Oo. Yun, dadami scrap mo nun. Hindi kita talaga. Open mo yung comment section. Wala sa Hindi akin naman yun, kita niya eh. Ayan, no? I-swipe left more, swipe right. Parang Wala. Tinder lang yan. Hindi, sige. Sabihin na lang namin sa'yo kung may comment. Ayun, So, try nakita mo. ko na, lumabas na. Oh, yun. Ayun na. So, sige. Next Jockey. discipline tayo. Anong gusto nyo unahin? QA/QC, planning, or QS? Engineer Royo, ikaw na. Ikaw na rin mag-umpisa. Wala pa ako kasi ako experience sa ano eh. Ayun na maganda. Ano pa pagpipilian? Ano yung QA/QC? perspective mo? Oh, sige. QA/QC, ikaw bahala. QA/QC. Siguro, ito gusto ko rin matry itong QA/QC na to eh. Kaso, katulad ng mga naririnig-rinig ko minsan, yung iba dito, lalo na pag naghahabol ng schedule, mga ganun, di ba parang na, parang na-disregard na siya or what. Pero, yun, gusto ko rin siya ma-experience. Ano pa ba? Yun No lang problem. siguro, wala kasi Sige, ako okay, no. Sige, no problem. I mean, hindi ka namin ipe-pressure. Pero I mean, oo nga pala, sa hindi nakakalam, no, compared sa amin ni Engineer Yuri na medyo matanda na, si Engineer Oyo, nag-uumpisa pa lang sa construction. So, don't do a comparison. So, unang-una, si Engineer Oyo ay fresh. Hindi naman siya fresh grad. Pero, ilan taon ka na ba sa industry engineer? 1 year? Ito pang buhay. 2 years, 2 years no? pa lang po ako eh. 2 years. Kami ni Engineer Yuri, si Engineer Yuri, lampas 10 na, or 10 na, di ba? So, tsaka maganda, magkaiba yung world of expertise namin ni Engineer Yuri. So, yun, sabi ni Engineer Royo, ang expertise, ang ine-expect niya sa QA/QC, or ang iniisip niya, yung QA/QC is na-disregard na, which is, sabihin ko yung mamaya. So, dahil ako ang may experience sa QA/QC, panghuli na lang ako. Ikaw muna, Engineer Yuri. So, iyan kasing QA/QC na yan, dalawang tao dapat yan pero pinag-iisa na. Yung atake dyan magkaiba. Okay. Kumbaga, ang QE, which is quality assurance, iyan yung tinatawag na proactive. Tapos, ang QC naman, quality control, galing mo. Iyan yung reactive. Ano yung reaction mo doon sa ginagawa? Kumbaga, ang QA, quality assurance, iyan yung prevention. Prevention na magka-problema sa site. Ang quality control naman, siya naman yung detection. Dahil nga, magre-react ka kung ano yung naging problema sa site. Dito pumapasok yung sa QC pumapasok yung mga testing, inspection, yung kung paano mo siya itatama. At sa QA naman, sa quality assurance naman, pumapasok yung mga methodology, yung procedures para maging tama yung maging outcome mo. Kumbaga, ang importante kasi, ma-prevent mo muna bago ka magpunta dun sa QC. Kumbaga, alam mo na agad yung standard na methodology mo kaysa magkamali ka at magkaroon ka pa ng quality control. Regarding sa sahod, ang taas ng sahod ng pagiging QA/QC manager. Dito, may tropa tayo dito sa Saudi. Ang sahod niya umaabot ng around 20,000 real or more than 300,000 pesos. But of course, na-develop na niya yung experience na dapat para ma-achieve yung ganong sahod. So, yun lang. Pagdating sa QC, tandaan, nandun yung testing, nandun yung compliance, at pagdating naman sa QA, nandun yung procedural na sana nagets nyo. Pinipilit kong ano yung term Sige, pababawin yung term. Yes. Tulungan kita after mo. Hindi, okay ka na or meron ka pa? Yes. Ayos na yan. Sige. So, yun, as
as ako ay matagal na QA/QC bago naging consultant, siguro iniisip ng iba yung pagiging project manager ko or resident engineer ko, kagaya nung common na project manager na iniisip na natin na yung sa malaking company, may project manager, then may sets of engineers na nasa baba niya. So ako, yung pagiging manager ko is sa consultant or sa client representative. So ako yung nagche-check ng quality standards and all. Ngayon, going back doon sa topic natin na QA/QC, tama si Engineer Yuri, dalawa yan. Quality assurance at quality control. So yung quality assurance, from the word assurance, kailangan natin ma-assure or kailangan maging confident yung client na in proper quality yung project natin. Para ano lang yan eh. So ang gagawin kong analogy sa pagkuha ng jowa or pagkuha ng asawa, para ma-assure mo yung tatay or yung magulang or yung babae na magiging maayos yung relation mo, kailangan mo ng kailangan mo i-prove yung sarili mo, 'di ba? So, kailangan mo ipakita kung anong narating mo sa buhay, kailangan mo ipakita na good looking ka, kailangan mo ipakita na mabait ka, 'di ba? Same way sa QA, sa construction, kailangan din natin maipakita na credible tayo na kaya nating i-deliver yung site or yung project in quality. So ano yung mga documents na ibinibigay part ng QA, 'di ba? Method statement. Through method statement, makikita ng client or ng consultant yung way or yung plan natin ng execution. Yung material submittal, so ipinapakita natin na yung material na gagamitin natin sa site is as per standards. Yung pre-qualification, ibig sabihin ng pre-qualification yung company profile. Through the company profile, makikita natin yung mga previous projects tsaka ongoing projects ng company. So in a way, makikita natin yung capability or yung kakayanan ng contractor na i-execute yung quality. Ngayon, pag kumpleto na yung mga assurance natin, kumpleto na yung mga set of requirements or yung set of skill set ng isang contractor, make sure natin yan na mai-implement through control. So sa control, meron tayong inspection request, di ba? Paano natin ma-check na na-implement yung drawing, na-implement yung method statement, as per quality yung gawa through inspection request. Meron din tayo material inspection request. Di ba? Paano natin make sure na sinunod ng contractor? Kasi baka mamaya si contractor nag-propose ng materials na worth 3,000 pesos or 5,000 pesos per piece. Tapos pagdating sa site, kung wala kang proper control, ang dadalhin lang nila 1,000. Di ba? So, ayun. Yun yung dalawang part. Sana na-explain ko siya ng mahaba or sana na-explain ko siya ng detalyado. And then, sa QA/QC din, kung frustrated designer ka, di ba? Kung gusto mo maging designer tapos napunta ka sa construction, the best position for you is QA/QC. Kasi most of the time, tumitingin yan sa standards, sa specifications, yung general notes, yung structural notes, di ba? Kami yung para kaming police, kasi kakampi ng QA/QC ang safety na parang police sa pag-check ng mga mali sa site. So, yun yung isa sa positive side niya. Ang isang negative side diyan, kapag QA/QC ka at malaking company, ang tingin sa'yo ng mga kasama mo sa kumpanya mo ay kontrabida. Ang iniisip nila sa'yo as QA/QC, balimbing ka kasi hinuhuli mo yung mali ng mga kasama mo sa kumpanya. And in a way din, kapag sobrang aggressive ng office nyo sa mga malpractices or poor quality, ikaw yung maiipit kasi ikaw yung ikaw yung tulay ng office nyo papunta sa client di ba? So kapag as a QA/QC, kailangan maipresenta mo yung gawa ng mga kasama mo. Kaya lang, ang hirap naman kapag yung manager mo sinusuportahan is yung progress over quality. So ikaw yung kawawa sa client. Pangalawa, ang isang problema naman ng QA/QC, involved ka sa design, involved ka sa standards, involved ka sa sa quality, pero walang estimation, walang quantification, walang handling ng tao, hindi humahawak ng tao ang QA/QC, which is for me, yun yung kulang ako. Kung mapapansin nyo yung diferensya ng vlog namin ni Engineer Yuri, ako more on standards, more on anong tama, anong mali. Kapag dinala mo ko sa gano'ng katagal, gano'ng kadaming tao, ilang tao ang kailangan, kaunti lang yung maibibigay ko sa yung output kasi hindi yun yung experience ko. So, yun.
as a QA QC, walang proper or walang direct handling ng tao, kaya hindi ka masasanay kung hindi mo itatry mag-handle ng tao. So, yun lang. Baka may dadagdag kayo. Wala naman. Kompleto naman sa sangkap. Engineer Oyo, any insight or realization sa QA QC? Paano ka makakaiwas o makapagtago ng scrap kay QA QC? Yun nga eh. So, yun, medyo marami ng comment. Okay na siguro yun, no? Okay naman flow natin. Nagugustuhan niyo ba yung flow natin, mga engineer? Yes. So, Parang so kwentuhan far, lang, so no? good naman. Parang ang sarap ng may sisig, eh. Tsaka kape. Yan, tama rin naman si Janjan. Sabi niya ako si Janjan, no? QA, before, during. QC, during, after. Yun, tama. Yes. Next time, sumali ka na sa amin, Engineer Janjan. Charis Deyares, ano masasabi nyo sa mga taga BPO company na iniinsulto ang mga engineers ngayon dahil sa baba daw ng sahod? Sasagutin nyo? Of course, sasagutin ko yan. Yeah. Kahit naman mababa ang sahod ng mga engineers, yung at least yung gusto namin, yung nagagawa namin, hindi yung nasa BPO ka tapos yung pinupuyat mo, hindi ko masabi na hindi worth it, pero based on sa mga kakilala ko, yung puyat at pagod nila worth it. Yung health nila nasasakripisyo dahil hindi na nga sila, puro reklamo yung natatanggap nila eh. Tapos hindi healthy yung company. Kumbaga, kapag ka nasa BPO ka, sabi ng mga kakilala ko, ang toxic. Hindi lang palagi yung sa phone calls or what, kundi pati na rin yung opisina kasi ang daming nagpapagalingan eh. Hindi lang yung isa, hindi, yung bida-bida ba? Jollibee, bida ang saya, di ba? Yun yung sa BPO. Ang daming kaaway based sa mga naririnig ko. Pero I have no experience. At eventually naman, kapag talaga porsigido ang engineer, doble, triple, quadruple, times 5 pa ang magiging sahod kumpara dyan sa BPO. Kaya huwag naman nating insultuhin yung bawat trabaho ng bawat isa dahil may kanya-kanya naman tayong role. Ayun. Ganda nun. Mapapagaron ako eh. Ikaw, Engineer Oyo. Isa lang masasabi ko dyan. Kung payabangan lang. Isang buwang sahod ninyo. Padulas lang ni supplier sa amin yan. isang buwan sahod nyo, isang minuto ko lang punta sa CR, sabay kaliwakan. Hindi, pero minsan mag-meet up pa, ililibre pa sa restaurant ng supplier. Magpapa-private pool pa kung minsan. Oo. Tsaka dagdag ko lang. Madalas ang pinagko-compare kasi starting salary. Okay. So starting salary, ang engineer mababa talaga kasi base sa explanation namin kanina, yung theory hindi sapat sa site. So kailangan namin ng theory plus knowledge. Kaya yung mga companies, kumbaga, sige, papayagan kita maging trading ground mo yung company ko. Kailangan ko ng site engineer, kahit wala kang experience, tatanggapin kita. So gawin mo itong training ground, pero mababa ibibigay sa'yo. Ngayon, ang starting salary is mababa. Progressive yan, pataas yan ng pataas. So, kung swerte ka, posibleng every year nadodoble sahod mo, or malas-malas ka, medyo retain, pero a couple of years, biglang jump ng triple or times 4, diba? Sa BPO, next to flat level, mag-increase sila, kaunti lang, siguro maximum na 60 or 70. Sabihin natin 70. Yun na yung peak nila. Pero tayo, yung 70 is siguro mga 5 years of experience lang as site engineer, kaya mo nang makuha yung 70. Sahod pa lang yun, ha? Mm-hmm. Sahod pa lang yun. Meron ka pang means of sideline. Pwede kang mag-freelance na designer, pwede kang mag-freelance na estimator, pwede kang maging contractor kagaya ni Engineer Yuri. Diba? Yes, depende sa capability mo. Depende si Engineer Yuri, engineer sa Saudi ngayon, pero company owner at
may mga sidelines sa Pilipinas, 'di ba? So, mas marami tayong opportunities. Not degrading the BPO people, pero mali na mali na kahit anong trabaho kasi marangal 'yan. Hindi yan tungkol. Tsaka yung trabaho hindi lang yan tungkol sa pera. Dapat gusto mo yung ginagawa mo. Hindi naman natin pwedeng maliitin kasi yung mga BPO, mali mo passion talaga nila yung makipag-usap Yes. na-increase or nabuboost yung individual nila or yung personality nila kapag nakakakausap sila at na-entertain nila or nare-relay nila yung concerns ng bawat tao sa BPO. So, it's their right and it's their passion. So, dahil napag-usapan na lang din, so yun ang isagot nyo kung minamaliit tayo. Yung sahod nila ay almost peak na ng sahod nila, pero tayo, starting pa lang yan. Tsaka sa Pilipinas lang yan, magpunta kayo dito sa abroad. So, parang starting ko dito 2017, nag-start ako as 70,000 or 75,000. Starting pa lang yun. Oo. Actually, mas malaki sa Saudi. Pero at least dito, para ka lang nasa Manila. So, sa bagay, oo. Ang daming Pinoy dito. Ako, starting ko, nasabi ko nga kanina, 10,000. Pero after a year, nag-jump siya ng 20,000. Then after 6 months, umabot na siya ng 28,000. So 2 years akong nangamuhan. After nun, nangontrata na ako kasi nabigyan ako ng pagkakataon ni Ayala, El Nido Project, ang breakthrough ko. Sa Palawan, El Nido Palawan, yung Seda Leo Resort nila doon. Doon ako nabigyan ng pagkakataon para maging contractor at maging tuloy-tuloy na negosyante. So, kumbaga, kung talagang porsigido ka at aalamin mo lahat, wag sanang insultuhin ng mga BPO yung mga mabababang sahod ng pagiging site engineer dahil hindi nila alam na sa isang taon lang aabutan na o lalagpasan pa yung starting na sahod nila sa company. So, partida, pa lang ako noon, site engineer pa lang din ako noon. Pero in the span of 2 years, more than twice yung naging increase ko. Diba yun sinasabi ko? So yun. Engineer Royo. Meron pa? QA/QC abroad versus QA/QC sa Pilipinas. Alam nyo, sa totoo lang, ang taas ng tingin ng mga taga-ibang bansa sa QA/QC na Pinoy dahil yung standard talagang sinusunod. Hindi ko alam kung bakit pagdating sa ibang bansa, yung QA/QC sinusunod natin, pero kapag nasa sariling bansa natin, bakit hindi natin magawa yung standard? Hindi ko magets yung logic na dito, ang galing ng mga QA/QC, ng mga engineers, project managers, ang taas ng tingin ng ibang lahi sa mga Pilipinong engineer. Bakit pagdating naman sa Pilipinas, hindi natin magawa yung ganung bagay na sundin natin yung, ano ba ito, nasa environment ba ito? Or baka, hindi ko talaga magets yung logic. Ikaw nga, paki-explain mo nga sa akin, Engineer Andro. Ayun. So, sa QA/QC sa abroad, naging QA/QC ako sa Pinas, naging QA/QC din ako sa abroad. In a way, may point ka na parang sa Pilipinas hindi nasusunod. Actually, depende yun sa engineer. It's subject sa point of view ng engineer. Ako personally, talaga ako. Lalo nung bata ako, nung bata ako na alam mo yung pagbago kang engineer engineer ako, pumasa ako, so ipaglalaban ko kung ano yung standard. Kung may mga malpractices, hindi pa, lalaban natin yan. To the point na kahit project manager, talaga na ipagtalo ako kapag mali. So, may mga ganong engineer na medyo matapang or ayaw ng papatalo, di ba? Meron din namang mga tumitiklop. Actually, nagiging root cause naman kasi pa rin yung economic, yung business point of view. Kung gusto mo maging magaling na QA/QC, humanap ka ng company na balanse ang perspective or yung pagpapahalaga sa quality tsaka sa progress. Kahit anong galing mo na engineer or kahit anong husay or in compliance mo sa QA/QC, kung yung company hindi sinusuportahan yung QA/QC, hindi ka mag-grow. Lumipat ka na lang ng company na may pagpapahalaga sa QA/QC. Kasi actually sa Pilipinas, nag-start ako, kwento ko na lang din, as site engineer. Hindi ko na lang sabihin ng company, pero basta hindi maganda experience ko So, trabaho ko isang buwan. Ngayon, yung company yun, sobrang dami nilang kailangan ng engineers. Nag-hire na mga fresh grad.
Ngayon, ako, that time, fresh grad, may lisensya. Ang starting ko nun, 16,000. Tapos ang trabaho ko, site engineer. Ngayon, meron akong classmate na Ah, ano, sa Manila. Yung classmate ko, QA/QC yung trabaho niya. Starting ng QA/QC, 18,500. Sabi ko, unfair. Sabi ko, unfair. Ako, fresh grad, may lisensya, starting ko 16. Yung classmate ko, 18.5, walang lisensya, fresh grad. Bakit ganun? So umalis ako doon. At pag alis ko doon, ang inisip ko, malaki pala starting salary ng QA/QC. Tsaka yung nung nagtrabaho ko doon ng 2 buwan lang, so baka i-bash niyo ako dito, pero hindi ko naman siya tinatago. Isa yun sa lahat ng tao nagkakamali, isa yun sa pagkakamali ko. Nung unang 2 years ko sa Pilipinas, job hopper ako. So, unang 2 buwan nakita ko doon sa company na yon, well respected ang QA/QC. So, lipat ako. Apply ko QA/QC kasi nagka-idea na ako na malaki sahod ng QA/QC kumpara sa site engineer. Tsaka mas respected ang QA/QC kumpara sa site engineer. Ngayon, paglipat ko doon sa company na nilipatan ko, walang pakialam sa QA/QC. Talagang pang requirement lang ni client kaya may QA/QC. So hindi ko na naman nagustuhan. Lipat na naman ako. Pero nagtagal naman ako doon ng 6 months. So, yun, kumbaga follow up lang sa sinabi ni Engineer Yuri na sa Pilipinas hindi nasusunod ang quality. Depende siya sa company. Although sa abroad din naman, to be fair, dito sa abroad, meron din namang mga company na hindi sumusunod sa quality. Hindi nalalayo. In fact, mas maraming hindi sumusunod dito. Kaya rin nasabi ni Engineer Yuri na sa abroad, well-respected ang mga Pilipino pagdating sa QA/QC. Kasi pagdating sa documentation, walang tatalo sa Pinas. Walang tatalo sa Pinoy. Pagdating sa documentation, tsaka sa alam sa standards, napakagaling ng Pinoy. So, dito sa UAE specifically, majority or 80% ng QA/QC Pinoy. Isama mo na document controller, Pinoy din yan. So, yung ibang lahi, hindi sila ganun sa, progress sila eh. Progress, tapos gusto nila. Lalo mga Egyptians, hindi naman sa ini-stereotype ko sila, pero numbers don't like. Kagaya ng laging sinasabi. Lagi silang, sila, alam yung point of view ng slavery, parang ganun yung nila pag nag-uutos. So, again, to answer the question, yun yung pinagkaiba. Siguro dahil na lang din sa Pilipinas, matatapang ang tao, posible kang mapatay sa Naranasan ko yung mga worker, nagkaroon ng threat sa akin eh. Parang nilabasan ako ng balisong dati eh. Pupukpuin ko nga sana yung nag-granite yun eh. Parang addict yung isang worker. Pag hinigpitan mo sa quality, pwede kang mapatay dito sa ibang bansa, hindi naman. Pero isang magandang ako, living testimony ng QA/QC sa, sa abroad. So, siguro, okay na yun. So, next discipline. Sabi ni Glenn dyan, Cariaga, QS naman po. Okay, let's go na lang sa QS. Ikaw na una, Engineer Yuri. Ako na naman, ang una. Hindi, una si So, Engineer QS, Yuri. may tinatawag na tendering, tapos may post-contract. Yung tendering, yun yung pre-contract. Kumbaga, doon yung subject for bidding, yung cost estimation, yung budgeting, yung feasibility study mo, doon pumapasok, ano yung dapat mga materials na gagamitin mo. Kumbaga, yung overall budget sa construction, yun yung ginagawa ng QS. Kasi dyan, sa'yo nakadepende kung mananalo ba sa bidding. Yung company, ang laki ng role ng isang QS at ang laki rin ng responsibility. Dahil may isang item ka lang na makalimutan, sigurado malulugi na or mababawasan yung expected profit ng company. Na gets nyo ba mga buddy? So iyon, kumbaga kailangan you have to go sa contract. Kasi and specification. Kasi maraming murang materyales, oo, pero kapag ka ang materyales na nasa specification ay branded, let's say super branded, mga US, hindi siya kahit doblehin mo yung presyo ng lower, doble ang magiging presyo.
kumpara dun sa binid mo na lower cost. Kaya kailangan you have to go all over doon sa contract para masigurado mo na yung specification tatama doon sa budgeting mo. Kumbaga nagkakaroon ka na ng value engineering eh. Ina-analyze mo na yung design, yung specification kung paano mo siya aatakihin na with quality doon sa presyo na yon, which is dapat manalo ka. Kasi kung hindi mo may papanalo, sayang lang yung pasahod sa'yo nung kumpanya. Tapos, yung kumpanya na yon, may bonus talaga. Ako, nagbibigay ako ng bonus kapag nakuha yung project. Tapos, natapos ng talagang may kita. Kumbaga, yung aking engineer kapag nag-estimate at natapos yung project, may tinatawag na performance bonus o project bonus. Then meron pang isa, yung post-contract naman sa quantity surveyor or QS. Nandiyan naman yung monitoring. Yung materyales mo na foresee mo yung nagamit versus doon sa actual. Nagamit versus doon sa theoretical. Yung inestimate sa tendering, kailangan makita mo na yung actual doon sa theoretical. Doon mo kasi makikita kung kumita ka ba or hindi. Let's say 100 na bakal ang ginamit mo, pero ang nasa tendering mo or nasa quantity 120, ibig sabihin nakatipid ka na ng 20%. So mako-consider diyan as profit. Pero usually yung tipid na 20% na yon, kinakain siya ng labor cost based sa experience ko bilang owner. Kumbaga kapag ako ay nagbabalance, tinitingnan, nakakain yung kita nung sa sobrang materyales doon sa labor cost, which is doon lagi ako na dahil nga sobrang open ako sa mga tauhan kapag cash advance, talagang cash advance. So yun yung trabaho sa post contract ng mga QS, mga variations, mga additional works, sila na yung mga tumitira nun. Iyan lang naman. Boss Andro? Ako na ba? Si Engineer Yuri. Yes. Nawala ata si Engineer Yuri. Nawala si Engineer Oyo. Ay, sorry, si Engineer Oyo. Antayin natin siya. Magbasa muna tayo ng sa comment. cellphone eh. Oo. Hindi, si Sally yun. Tingnan muna natin yung comment. Raymark Tabornal or Matt. Di kasi maiiwasan sa isang construction site na may mga sinasabing panahon naman namin wala niyan pero di naman gumuho. Kumbaga, yun yung nagiging assurance ng iba which is iba ang standard noon at ngayon. Actually, sir, yung standard is iba ba siya? Hindi siya iba eh. Nababago lang yung margin or yung values, pero yun siya. Pag sinabi mong minimum 900, pag sinabi mong tension, yun pa rin yung tension simula noon hanggang ngayon. Pero tama ka din naman sa point mo na dahil dun sa mga, usually nagsasabi niya, narinig ko sa mga foreman, di ba? Na matagal na ako, 20 years ko nang ginagawa yan, 25 years na ako, wala namang gumuho. Di ka pa pinapanganak, yan na yung ginagawa ko, tapos babaguhin mo. Di ba? Kahit sa ang aspeto naman kahit sa ang profession, or kahit sa ang principles in life, yung mga tao, nire-reject nila yung change. Meron silang resistance sa change. Especially kapag may nagturo sa kanila. Ang mahirap dyan kasi, yung mga foreman, dahil experience na sila, dahil araw-araw na nilang ginagawa, dahil magaling silang mag-execute, feeling nila, mas magaling nila sa engineer, or mag-iisip sila ng way nila ng pagkaka-understand, which is prone sa misconception, tinatawag. Dahil hindi naman nila napag-aralan yung engineering talaga. Kagaya nung, yung akala ng iba, yung semento ay pampatibay. Akala nila mas maraming semento, mas matibay. Pero hindi naman. Kailangan tama yung mixture ng isang konkreto. Kumbaga binder lang yung semento, nandiyan ang bato, nandiyan ang tubig.
nandiyan ang buhangin. So, yung mga ganun ba, kagaya ng mga ine-explain ko, galit na galit yung mga tao, di ba, na hindi mo dapat wine-welding ang bakal, lalo na kung hindi to grade 60. Yung mga ganung bagay ba. Pero sa pananaw nila, dilagay ko naman sa tricycle ko, hindi naman nasira tricycle ko. O kaya nagawa ko ng bahay, hindi naman gumuho. So hindi porke may ginawa ka, hindi ka nagka-problema, tama na 'yon. Wag mo nang antayin magkaroon ng problema. Kasi akala nang ito gusto ko nang i-establish to. Akala nung iba, yung theory namin, hindi na pag-aaralan, yung naisip nila, yung mga na-experience nila or yung mga tanong or yung mga realizations ng mga worker during their experience sa pag-execute. Naging tanong din namin yan sa theory. At nasagot diyan ng mga principles tsaka ng mga previous data and testings na ginagawa. So wag niyo sabihin theory lang kami. Oo, Yung lagi nilang sinasabi, theory lang. Hindi kaya nila naisip na kung kaya nating mag-aral, ay kaya rin nating gumawa physically. 'Di ba? Kumbaga, ako hindi ko minamaliit ang mga workers or yung mga foreman. Pero kapag ka gano'n ang ugali, talaga nakikipagbakbakan naman ako. Lalo na sa comment section sa akin yung mga bashers. Pero balik tayo dito sa nag-iba yung standard noon at ngayon. Hindi siya totally nag-iba. Parang na-upgrade lang siya kasi when it comes to design, sa structure, let's say, to be specific, structural design, nag-upgrade lang. Kumbaga tumaas lang. Kasi let's say, dati magnitude 5 lang ang lindol, magnitude 6. Ngayon, nagde-design na tayo ng magnitude 7 to 8. So, ibig sabihin, yung materials natin, nababago rin. Yung computation natin, nababago rin. Kumbaga, nag-a-adapt tayo kung ano yung latest. Kasi ang isang engineer is providing ng most economical design at the same time, safe rin yung structure. Pwede naman nating lagyan niya ng gawin nating 1 meter by 1 meter ang poste. Tingin mo, tutumba pa ba yun kung 1 meter by 1 meter ang poste? Di ba hindi na? Kumbaga, nandun tayo sa lowest na gastos nung owner or nung client na safe pa rin ang structure. Kasi kahit sino naman pwede namang gumawa ng matibay na structure actually Gawin mong 1 meter by 1 meter yung poste na para sa bungalow type. Hindi natutumba yun, sure ako. Pero yung gastos, malaki kumpara doon sa may kinumpute mo o kinumpute ng engineer na 30 by 30 lang yung poste or 30 by 40, 20 by 40. Depende sa calculation. So yun, sana nasagot yung pagkakaiba ng standard dati at standard ngayon. Yun ang kahalagahan na may dalawang point of view. May katulong ako sa pag-explain. Yan, nandiyan na ata ulit si Engineer Owen, nakabalik na. Nandiyan na ba? Wala pa. Nawala siya Sige, ano na lang natin. Tuloy natin. So, maraming salamat mga engineer. Thank you din sa pag-ano mo. So, pa-share na rin ng mga pa-share na rin itong... Shout out, engineer from Capiz, Andrew Linghon. Akala ko, pangalan ko yung sinasabi. May yung nga, Andrew Linghon, shout out sa'yo. So, proceed na tayo dun sa huli. Planning engineer. So, hindi pa pala ako nagsabi. Hindi ka pa nag-explain sa QS. So, okay, sige. Explain ko yung point of view ko sa QS. So, yung QS, tama si Engineer Yuri, dalawa siya. Isang pre-contract at isang post-contract. So, yung gameplay or yung laro sa QS is as pre-tendering or tendering engineer or estimation engineer, para manalo ka sa bid at para lumaki yung kita ng office nyo, kailangan mong mag-propose ng material or ng something na malaki ang presyo, di ba? Malaki yung presyo para malaki yung profit nyo. At the same time, hindi siya ganun kalaki para hindi ganun kalaki yung bid nyo. Baka mamaya nilagay mo yung mga top of the line na presyo ng mga materials or yung top of the line na presyo ng execution, pagdating ng submission ng bidding, ikaw nasa 5 million, tapos mga kalaban mo 1 million, 2 million lang, di ba? So, dun lumalaro yung QS. Dun yun yung challenge ng isang estimator sa pre-contract. Sa post-contract naman, kabaliktaran. Kapag meron ng price na bid si estimator, as a QS, kailangan mong
kailangan mo ng connection sa mga supplier, sa mga subcontractor, at kailangan alam mo yung rate nila. Kailangan makapag-come up ka sa rates na malaki ang kita ng company nyo. So, ang isang advantage ng QS is alam mo kung may budget ang office nyo or wala. Alam mo kung may manabibid na project or wala. So, most of the time, kapag nagre-resign ng estimator, most of the time, kabahan ka na kasi ibig sabihin, dalawa lang yan eh. Nag-resign yung estimator dahil may malaking opportunity sa iba or nag-resign si estimator dahil wala nang project yung company, sa palugi na yung company. At ang isang advantage naman din ng estimator, dahil nga tungkol sa pera ang pinag-uusapan at magaling ka sa quantification at sa pera, halos parang accountant ka na rin ng site dyan eh. So, malaki ang sahod dyan at malapit ka sa boss. Kadalasan ng mga QS, nagre-retain yan kasi ang gusto ng mga project manager, komportable siya sa QS tsaka sa planning engineer niya. Yung sa site engineer, basta magaling, kahit hindi siya komportable, magiging maayos eh. Pero kung yung QS niya at yung planning engineer niya, sablay sa alignment niya or hindi sila align nung project manager, most likely hindi niya nire-retain. So, isang advantage, malapit ka sa boss mo. Ang isang downside naman niya is maunti lang ang trabaho as QS. Tapos yun, ka lang, wala kang site exposure, nandun ka lang sa plano, tapos sa Excel, tapos contract. Yung pa pala, dagdag ko, yung as QS, kailangan magaling ka magbasa ng contract. Based sa contract, alam mo yung mga claimable ng variation, tsaka alam mo yung mga subject for variation. Dapat magaling ka sa pagtingin or pag-analyze at pag-oversee kung ano yung scope as per contract. Halimbawa, pagbibili ng cellphone, di ba? Ang as per contract, yung cellphone is iPhone 13. Kung ang nakalagay sa contract, walang case, tapos iPhone 13 lang, and then the request ni client, ang gagawin mo dyan, syempre, hindi mo sasabihin kay client na, sige, iPhone 13 lang yung nakalagay sa kontrata, bakit iPhone 13 Pro Max yung hinihingi mo? Ang gagawin dyan ng QS, papa-aprobahan kay client. Pag napirmahan ni client na approve yung iPhone 13 Pro Max with phone case, di ba? Subject for variation na yun. Ano ka ngayon? Sasubmit ka ngayon ng variation. So, as per contract, iPhone 13 lang on request ni client, which is approved ni client, at ipapadala namin iPhone 13 Pro Max na merong cellphone case. So, kikita na yung company nyo. So, yun yung game or yun yung perspective at yun yung daily challenges na isang QS. Ang negative side niya, gaya nga ng sinabi ko, wala masyadong exposure sa site. So, yun lang. May discussion din ba operations engineer and manager? Raymark Tabornal. Tingnan natin in the future, sir. Mukha namang laging maganda. So, punta na tayo dun sa huli, yung planning. Planning engineer. So, ako na mauna. Yung wala na si Engineer Oyo eh. Hindi ko siya makontak. Baka nawala na internet. So, yung planning engineer, kung ang QS is cost ng project, ang planning engineer naman schedule. Start date to end date. Diba? So, anong day natin uumpisahan yung project, gaano kahaba yung oras ng trabaho, gaano kadaming tao yung kailangan natin. 'Di ba? Gaano katagal bago matapos yung isang project. So, nung titesis tayo, 'di ba, meron tayong Gantt chart. So, gawin mong komplikado yung Gantt chart, magkakaroon ka na ng construction program. So, for example, concrete, start date, end date, duration, gaano katagal. Tapos after ng concrete, ano yung mga trabaho na pwede mong ipasok. So, kagaya ng QS, malapit din ang planning engineer sa project manager. So, malaki din ang sahod nito. Yun nga lang, kaunti lang ang planning. Isipin mo sa isang malaking project, kailangan mo ng 5 QA/QC, 7 site engineer, siguro mga 3 QS, pero isang planner lang kaya nang tumakbo ng project. So, malaki ang sahod ng planning engineer at kalimitan hindi ito tinuturo sa school, pero pag natutunan mo ang planning engineer, malaki ang sahod. So,
hindi ako ganun ka well-versed pagdating sa planning engineer. Ang isa lang nakikita kong disadvantage is yun. Wala ring exposure sa site, tsaka maunti yung trabaho as planning engineer. So, ikaw, Engineer Yuri. So, sa akin naman, dito pumapasok yung tinatawag na scheduling. Yun nga, kagaya nga ng sabi ni Engineer Andro, from start to finish. Kung yan yung mga software na ginagamit para sa scheduling, kailangan mo yung CPM, yung P6 na tinatawag, Primavera, yes, ang MS Project, or even Excel. Yan ang unang ginamit, Excel, para may establish yung mga S-curve. Tapos sa planning engineer din, doon din pumapasok na kailangan alam mo kung ilang tao yung ilalagay mo doon sa project at kasama rin dyan sa timeline yung mga deliverables. Kumbaga, kailangan ano ka dyan integrated mo lahat, kaya nga tinawag na planning Yung schedule, yung all about schedule, timeline, and milestone ng project. Kung delay ba ang project, kung ahead of time. Pero usually, nade-delay naman yung project. Kaya kailangan, meron kang regular monitoring. I-heads up mo yung project manager or project engineer. PM, PE, delay na tayo. Ano kailangan natin gawin para mahabol natin yung progress na kailangan ng client, para yung issue na yun ay hindi na lumaki. Kumbaga, dapat yung planning engineer tutok siya doon sa sinusundan na S-curve, kung saan yung may tinatawag na CPM or critical path na tinatawag, para ma-resolve agad yung issue. Kasi kung nag-planning ka lang dyan, engineer, eto, bahala ka na dyan, eto yung schedule niyan, dapat masunod yan. Paano kung hindi mo tinutukan yung delays lumaki? So, ibig sabihin, mape-penalty yung owner. Mape-penalty ako, example, owner. Pagka lumagpas ng 30 days, 1/10 ng somehow ganun, na 1/10 ng 10% or ng 1/10 ng 1%. Delay damages. Oo. Kapag na-delay ka. Kaya napaka-importante niyan. Kaya lang, ang cons nga lang dyan, kung ikaw ay hindi agresibo na engineer or hindi critical thinker, sa isang kumpanya, isang planning engineer lang ang ma-hire. Unlike sa mga site engineer, sa mga QA, QC, yun. Kaya kailangan, alam mo talaga na kung paano mag-planning. Dito sa amin, usually, sa company ko before, babae yung pambabaeng trabaho yung planning. Kasi sila yung yung madalas makakita ng siyempre, alam mo naman, palagi nga. More on documentation and details kasi. Kaya nagiging parang more on babae pero syempre with the guidance nung kasi dapat sa isang site or isang company, dapat magkakakampi naman talaga. Dapat meron kayong unity or proper coordination is the key. Proper coordination. Kaya dapat iisa kayo may meeting kayo. Lagi dapat may communication kasi yan yung yung skills na madali pero hindi nagagawa. Kumbaga, ano ba naman yung engineer, kulang na ako ng ganito. Yung deliverables schedule sa planning engineer, papadeliver ako ng ganito. Kailangan alam mo, baka mamaya mag-deliver ka, sabihin mo dun sa purchasing officer nyo, baka mag-deliver na, pero sobrang dami pa palang materyales sa site, which is nangyayari yun. Minsan naman, si project engineer o project manager hindi nakikipag-communicate ng maayos, yung site engineer niya hindi makapagbigay agad ng materyales, ang fallback niya sa kanya. Yung responsibility sa project engineer or project manager, kasi hindi siya nakapagbigay agad ng materyales kung ubos na. Kumbaga may lead time yan Lahat yan planado, lalo na sa malaking project.
So, yun lang naman mga buddy ang aking insights pagdating sa planning engineer. So, what's up, Engineer Oyo? Andiyan na siya ulit? Wala pala. Kaya nga eh. Baka nagka-problema siya sa internet. Ayun, tama. Idagdag ko lang na naalala ko dahil sa statement ni Engineer Yuri. As planner, you always talk about deadline. So, ikaw yung laging nakamonitor sa deadline. Kailan ang deadline ng first floor? O dapat ito, tapos na natin yung first floor. Okay, anong kailangan natin ma-achieve? Anong status natin? Or paano, for example, within 7 days, kailangan na ma-approve yung buhos ng second floor. Nasa first floor ka pa lang. So, ano yung catch-up schedule natin? So, si planning engineer ang kailangan mag-come up ng ideas sa site, ng realistic way kung paano ma-achieve kung delay ka na. Tapos siya din yung nag-analyze at nagbibigay ng report kay project manager every time na weekly coordination meeting. So, kaya mahalaga din ng role niya, lalo na sa malalaking company. Kasi sa maliliit na company naman, kagaya ni Engineer Oyo at ni Engineer Yuri sa company niya at least, na nag-uumpisa siya. Kapag maliit na company, lahat ng engineer na pinagbabanggit namin, from site engineer to planning, lahat yan gagawin mo. So, na-explain ko na siya sa isa kong vlog. So, ina-explain namin yung iba't ibang disiplina ng engineering, pero sa maliit na company, lahat yan gagawin mo. So, going back sa planning engineering, so, yun. Siguro naman, nabigyan namin ng hustisya yung planning engineer. It's a nice profession din. Actually, gusto ko din maging planning engineer, kaso, mahirap. Hindi siya mahirap. Mahirap siya actually kung hindi mo alam yung tamang flow ng trabaho. Actually, tinan mo, siguro na-realize nyo throughout this episode na yung trabaho ni site engineer, lahat konektado, di ba? Kailangan alam mo kung paano mo ma-check kung tama yung quality, kailangan alam mo yung tamang trabaho. Paano mo ma-check kung malaki ang gastos, kailangan alam mo yung tamang trabaho. Paano mo ma-check kung gaano katagal ang trabaho as planning engineer, kailangan alam mo yung tamang trabaho. So, site engineer ang inuna namin kasi yun yung pinaka-basic, kagaya na sinabi ni Engineer Yuri kanina. So, yun, siguro na-depensa na natin yung planning engineer. So, medyo mahaba na rin yung session natin. So, feeling ko yun, doon na tayo mag-stop. Ngayon, wala si Engineer Oyo. Ang huling-huli naming pag-uusapan is, in our own perspective, ano yung may pinakamalaking sahod sa apat na discipline. Site engineer, QA/QC, planning engineer, QS. So, ikaw, engineer, paano mo i-rank? I-rank mo na lang. Rank mo na lang, tapos justify mo Ang konti. ranking ko dyan, ang ranking ko dyan, una, yung planning engineer. Pangalawa, yung QS. Pangatlo, yung QA/QC. At pang-apat, syempre, yung yung nasa operations talaga. Yung site engineer talaga. Ang Bago ko mag-explain, napakababa. interrupt ko lang din, parehas tayo. Yan din yung ranking ko. So, go. Go, ikaw na. So yun nga. Ang ranking ko, number 1, planning engineer, ang pinakamataas sa sahod. Next one is yung QS. Sa kanya ka nakadepende kung mananalo sa bidding or not. Pangatlo, yung QA/QC, sa kanya naman nakadepende kung kikita ang project or not. Pang-apat, yung lastly, yung site engineer. Sa kanya nakadepende yung procedural ng mga kumbaga sa site engineer, iyan yung basic, yung ground, talagang starting point. So yun lang. Yun na yun. Okay. So, parehas kami ng sagot ni Engineer Yuri. So, kagaya nga ng sinabi ko, planning engineer, kumbaga nakatingin siya sa lahat tsaka nakadepende sa planning yung takbo ng project. Akala lang natin hindi mahalaga yung planning engineer, pero kapag walang matinong plan or walang matinong schedule, salasalabid yung site, hindi mo alam kung sino, lalo kapag puro subcontractor, kapag complicated project, puro subcontractor, kung walang proper coordination and walang proper sequence ng work na gagawin ni planning engineer, magkakagulo sa site, napakalaki ng impact at napakalaking pera mawawala sa site. Tsaka gaya nga na sinabi ko, halos parang nagiging secretary ni project manager. Kaya, malaki ang sahod. Number 1. Number 2, kaunti lang ang planning engineer. Kahit dito sa abroad, napakalalaki ng sahod ng planning engineer.
Umaabot ng yung kakilala kong planning engineer na nasa Saudi ngayon. Nandito siya dati sa Dubai, nasa Saudi na siya ngayon. So 35,000 reals. So mostly parang mga 600,000 per month. Imagine 31 years old lang siya, ganoon ang sahod niya. Kasi planning engineer siya. Yun nga lang, downside, sabi ko nga kanina, mahirap maghanap ng planning engineer. Kasi dahil nga maganda yung position at kakaunti lang kayo, mahirap maghanap ng opportunity dito. Excuse me. Then QS, dahil nga tungkol to sa contracts at tungkol to sa pagkakaperahan, malaki din yung sahod niya. So, hindi siya ganun ka-ideal, pero yun yung nangyayari sa industry. In the Philippines man yan or sa labas, kapag tungkol sa pagkakaperahan ang trabaho mo, mas malaki ang sahod mo. Ngayon, yung QA/QC naman, ayun, contract, specifications, pampagarbo or pampaganda ng quality or pang-impress sa client. So kaya sunod si QA/QC. Tapos panghuli, site engineer, which is yung hirap na hirap at maliit ang sahod. At siya yung hirap na hirap, sabi ko nga. So, pero wag kayong ma-down or wag kayong ma-negative kasi ang nagiging manager most of the time is site engineer. From site engineer, magiging project engineer ka, construction manager, tapos project manager, area manager, hanggang sa maging head ka ng operations. So it's a long process and it's a bloody process. Pero kapag na-overcome mo yung challenges at site engineer, aangat ka pa. Kapag naging project manager ka na, yung QA/QC, yung QS, yung planning engineer, mas maliit na sahod sa'yo tapos pinapasunod mo na lang sila. So, yun yung gamble ng hindi naman gamble, yan yung pros and cons ng site engineer. So, ayun. Huling tanong na lang ito, hindi to alam ni Engineer Yuri. In your own way, alin ang pinaka hindi kailangan? Pang-teaser lang natin para uy may engineer na ng bash ng ano. Pero katuwaan lang. Sa tingin mo anong pinaka hindi kailangan? Sasagutin ko yung tanong mo. Alright. At bakit? Kung sa akin, ang pinaka hindi kailangan, kung tutuusin walang magagalit na mga tropa, mga buddy QS para sa akin yung pinaka hindi ko kailangan na engineer sa talaga sa operations. Dahil kapag marunong ka sa planning, possible na alam mo na rin mag-estimate or mag-quantify. Pagdating naman sa site, ikaw mismo magsusukat ng actual, maka-quantify mo na rin. So, regarding naman sa QA/QC, maganda ang may QA/QC para ma-prevent mo yung magiging future problems and ma-assess mo yung tamang methodology ng project. So, no offense man, pero dahil maliit pa lang ang kumpanya ko, kumbaga, napapatakbo mo siya na walang QS. Yes. Kasi ako mismo yung nagko-QS. Ayun. Tama. I mean, walang maling sagot dito, walang tamang sagot. Tsaka, ano lang yan, kumbaga asaran lang yan, di ba? Kanina is, kami, yung inspirational point of view. Ngayon, for the sake of teaser para pag-usapan to. So, yun. Kumbaga trash talkan lang. So, open kayo, trash talk kami. Katuwaan lang. Katuwaan lang. Ngayon, ako personally, kahit QA/QC ako, QA/QC, ang feeling ko hindi kailangan sa site. Or yung kahit, kasi meron namang client representative di ba? Bakit mo pa kailangan ng quality assurance engineer? Kung meron namang client representative, yun din yung dahilan. Although hindi lahat may client representative. Yung mga nagpapagawa ng bahay, wala kayang management pero pag gumawa ka ng bahay, site engineer lang, okay ka na. Pero pag yung malalaking project, di ba? I mean, mas magiging productive ang site kung meron kang client representative tapos may contractor. Huwag mong ipasok yung QA/QC. Huwag mong ipasok yung QA/QC. And in a way din, yung QA/QC for me, ginawa yan para pagaanin yung trabaho ng client representative. Binabayaran ng client yung client representative tapos maglalagay ka pa ng QC. Kasi yun yung personally, yun yung naging struggle ko sa QA/QC, especially dito sa UAE. Ang labanan sa QA/QC, kapag hindi ka qualified as QA/QC, ipapatanggal ka ng consultant or ng client representative.
Ngayon, kapag magaling ka or kapag pumasa ka sa standards or sa panlasa ni client representative or ni consultant, ang gagawin niya, i-retain ka niya, sasabihin niya, gusto ko tong QA/QC na to, siyang gawin yung QA/QC sa project. Tapos ang gagawin, hindi ko nilalahat Ako, hindi ako ganun dahil alam kong mali to, kaya hindi ko to ginagawa ngayong consultant na ako. Lahat ng trabaho ng consultant, ipinapagawa ng consultant sa QA/QC. So, yun yung naging perspective ng hala, nagtatrabaho ako sa consultant, tapos sahod ko pang QA/QC, ganun. Tapos, naiipit lang ako sa company namin. Kasi lalo kapag na-delay, kapag dumating sa point na delay na, kahit yung client, ang gusto na lang niya matapos yung project, nadi-disregard na yung quality. Yung accomplishment, nandun si site engineer, yung pera, pinag-uusapan nila dahil business point of view. Yung planning, gusto nilang matapos on time. So, nadi-disregard na si QA/QC. So, for me, on those cases, QA/QC yung unang na-pera kahit most of my experience is QA/QC. So, yun. Sana okay na siguro. Sana Sagutin natin yung tanong nito ni Leonard Mongcal. Sir, site engineer ako for asphalt laying. Any tips for 1-month probation? Newly hired lang. So, ako may experience ako sa asphalt. Dahil government project nga yung mga kinukuha ko before. So, you have to know yung mga equipments. Napaka-importante niyan. Yung mga pavers, rollers, pison, yung mga graders mo. Siguraduhin mo lang na tama yung quality ng asphalt mo. I-monitor mo lalo, pati yung temperature. Kasi, napaka-importante ng temperature pagdating sa asphalt quality. I-supervise mo lang, makipag-coordinate ka lang dun sa planta. Planta usually yan direct sa plant yan So yun lang naman. Siguraduhin mo lang na pasok sa project timeline, i-report mo agad kung uulan kasi hindi ka makakapag-asphalt laying. Pero ang kagandahan kasi dito, easy lang na trabaho. Kinabukasan, ang laki na ng accomplishment mo sa asphalt. So usually ito gabi ginagawa or Sunday. I-track mo lang yung mga yung weather, kailangan ma-project mo kung uulan ba bukas or hindi. So yun lang, keep learning lang buddy tungkol diyan sa iyong horizontal works. Maganda ang diyan. Hindi siya toxic kagaya ng vertical. Maganda rin ang kitaan diyan sa horizontal works. Diyan ako medyo nagkaroon ng konti sa government. Ako, wala akong masyadong experience sa roads. So, mostly building ako. Ang isang ko lang, based sa personal view ko, sub-base preparation, soil preparation. Bago ka maglatag ng materials, i-prepare mo properly yung lalatagan ng asphalt mo. Magiging maganda quality niyan. So, sabi ko nga, wala akong masyadong alam. So, yun lang sasabihin ko. Ngayon, siguro tapusin na namin. Alright. Okay, so salamat Engineer Yuri. Ewan ko nasa si Engineer Oyo. Baka nagka-problema siya kasi pinagandaan niya to So, tingnan na lang natin. So, hopefully may sunod. Actually, may plano kami. Mag-uusap-usap ulit kami tatlo. Yes, wait for the next episode. Don't forget to subscribe my channel too, buddy, ha? Yeah, sige, promote mo na yung channel mo, Engineer, tsaka yung mga plugs Meron mo. pa lang akong 30 plus na subscribers dito sa YouTube. I'm gonna start uploading here in YouTube too. So, yung ibang videos ko sa Facebook, i-upload ko rin dito sa ating YouTube channel. And medyo mahirap lang talaga mag-edit pero magfo-full-time vlogger na ako pagdating ko sa Pinas by January, hopefully. Para makatulong tayo, maka-accommodate tayo ng mas maraming questions, makapagsagot tayo. At makapag-review tayo ng iba't ibang bahay ng mga vloggers na yan. Kagaya ng mga na-review ko na before. Okay, so yun. Actually, kung nanonood kayo dito at kilala nyo ako sa Daily Dose of Construction, doon ako nakilala. Kung kilala man ako, hindi ko alam kung kilala na ba talaga ako. So, nakilala ako as nagre-review ng mga malpractices kasi nga QA/QC ako.
And most of my experience, I'm talking about standards. I'm dealing about standards. Kaya, expect nyo na yung mga argument, di Foreman, yung mga argument nila sa Facebook, yung mga argument na yan, na-face ko na yan in real life at naitama ko na. Maraming Foreman na naka-realize na tama ang sinasabi ko. Pero may mga Foreman pa rin na nagre-reject. So, hindi natin may iwasan yan. Pero tsaka isa pa, kaya ko inumpisahan at kaya ko tinutuloy yung ganong niche ng engineering is maraming mga foreman ngayon, maraming mga content creator na nagpo-post ng mga malpractices para kumita, di ba? Ito shortcut, ganito, ganyan, yung mga dapat gawin pero hindi naman yun yung dapat. So, iniisa-isa ko yun. Maganda na may katulong ako. Kung iniisip nyo, kompetensya kami ng mga engineers na to, hindi. Tulong-tulong kami na tulungan kayo at magturo ng alam namin. Posibleng mali kami, posibleng magko-contradict yung mga pananaw namin. Pero in a way, pwede nyo kaming i-correct. It's a two-way street. Kahit nag-i-explain kami, willing kami tumanggap ng explanation kung mali ang sinasabi namin. So, at the end of the day, may matututunan tayo. Kahit hindi kay Engineer Andro, kay Engineer Yuri, or in the other way around. For example, mali si Engineer Yuri, tama si Engineer Andro, or Engineer Oyo. At the end of the day, may natuto. 'Di ba? Mas maganda rin na parehas kami. Kita nyo, may mga own perspective si Engineer Yuri na iba sa perspective ko, pero parehas kami ng tinutumbok, parehas kami ng sinasabi. So, once again, I'm Engineer Andro, Daily Dose of Construction sa Facebook, Engineer Andro dito sa YouTube. So, hopefully, meron pa in the future. Itatry po namin i-upgrade yung quality ng video, pero so far, reasonable naman. So, yun. Last words, okay na? Engineer, meron ka ba yung Okay shout na. out? I'm good. Ano ka ba- I'm good to go. Meron ka ba Thank yung you so shout much out? for inviting me here. Shout out. Yung biyanan mo. Uy, Hindi na. bye. Sige, shout out sa asawa ko, kay Catherine Joy Ortiz at kay Nanay Cecil, and shout out RR Jambalos, nagpapa-shoutout yon. So yun lang, bye. Wala akong Once again, I'm Engineer. shout out. Thank you, Engineer. Next time, ha. Alright. Bawi ako sa iyo next time. Thank you. Alright. Thank you din sa mga nagstay sa amin for almost 2 hours. Thank you. Bye. God bless you all.